Samantala, nanawagan po ang Department of Health or DOH Ilocos Region na simulan mismo sa loob ng pamilya ang bukas at tapat na talakayan tungkol sa sexual health bilang bahagi po ng paggunita ng World AIDS Day. Ayon sa ahensya, mahalagang wakasan ang anumang pangunghusga at palakasin ang pagpapakalat ng tamang impormasyon tungkol sa Human Immunodeficiency Virus or HIV at kalusugang sexual, lalo na't ang wastong kaalaman ang unang hakbang upang maprotektahan ang bawat miyembro ng tahanan mula sa bata hanggang matatanda. Bahagi rin ng panawagan ng aktibong pag-access sa mga DOH HIV care facilities na nagbibigay ng libreng HIV testing, counseling, treatment at iba pang preventive services. Layunin ditong mas maging bukas at accessible ang mga serbisyong pangkalusugan lalo na sa mga kabataan. Batay sa datos ng DOH, mula Hulyo hanggang Setyembre ng taong kasalukuyan ay nakapagtala na ang bansa ng 5,000 bagong kaso ng HIV kung saan malaking bahagi ng mga ito ay naitala sa mga individual na 18 anyos pababa. Isang indikasyon na mas kailangan ngayon ang maagang edukasyon at suporta mula sa pamilya. Giit ng DOH, ang bukas, tapat at may pag-unawang pag-uusap sa loob ng mga tahanan ang pinakamabisang paraan upang labanan ng stigma, palakasin ang kaalaman at mapalawak ang kampanya para mapigilan ang pagtaas ng HIV cases sa bansa. IFM News. IFM News. IFM News.